Hi guys, ayan, welcome back to my channel. Tutuyohin nyo lang po. Ipapakita ko sa inyo, magkakate kasi ako ng organic na fresh from the farm chicken. Ayan, ito guys, magkakate tayo ng manok. Fresh organic chicken from the farm para sa tinola. Tinola kami. Apat na manok. Once you own.
2-0. Sige, ang tatlo. Ah, 3-0. Ang apat.
alam mo yung ganyan lang siya. Mas madali lang yung tanggalin na yung ayan. Ayan guys, yung aking 4 na kinatay na manok, fresh from the farm, organic chicken, para sa tinola. Bye! Thank you for watching. Fresh organic manok, lulutuin namin na para sa tinola. Thank you for watching. Ingat lagi. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na guys. Baka naman. At i-click na rin ang aking notification bell upang lagi kang updated sa lahat ng aking mga gagawin pang videos. At i-share na rin para mas marami pang makapanood. Maraming salamat. Bye! Bye guys! Love you all!